So ngayon, atin itong initin. Kasi alam na this, magluto tayo ng bulad. Magluto na naman tayo ng bulad mga loves. Kasi yun yung feeling ko kainin. Yun yung gusto kong kainin ngayon. Bulad. Bulad ni Marie. So ito po yung kainin natin. Meron akong steak dyan. Meron akong prime rib, no? Pero feeling ko talaga ayaw kong kumain ng prime rib ngayon. Unti na lang yung natira pero ayaw ko. So ito po yung kainin natin. Salmoniti. Salmoniti. Tatlo lang mga loves. Ako lang naman. And then ibalik natin ito sa ating freezer. Para hindi masira. So ngayon, hindi po ako nagtubig ng aking mga halaman, ng aking garden. Hindi po ako nagtubig. Kasi akala ko ulan. Sabi pa ng weather, ulan daw. No, ulan. So ngayon, hindi dumating ang ulan dito. Iwan ko na lang si Batman mga loves. I-message ko nga yun kasi hindi ko na alam kung anong araw yung off niya talaga. Alam niyo na. Minsan maano ako sa asawa ko, hindi ko alam kung anong oras siya makarating. Anong oras siya. Kasi kahapon no, alam nyo kahapon, sabi niya, baka 10 o'clock. Sus, and then tinawagan ko kasi nakatulog ako. And then pagkatapos niyan, nagising ako mga love, sabi ko, 12:10 na ng umaga na, 12 o'clock, no? So sabi ko sa kanya, tinawagan ko agad, sabi ko, nagbaklay siya, sabi niya, I'm out but I'm walking to the garage, sa garahian dito sa New York. So sabi ko, bakit ngayon ka lang nakalabas? Sabi mo 10 o'clock. So sabi pala niya sa akin, sabi ko, I don't tell you 10 o'clock. I said maybe 10 o'clock if they don't need us anymore. No, kung meron silang mga kailangan. Kasi so yun siya. So kaya walang choice si Mr. kundi umalis 12 o'clock. And then yung trabaho na yun is hindi pala dapat sa kanya mga loves. Ang bango na ng ating mga loves, oh. Ang bango. So yun. Pabanguhin lang natin itong bahay kasi meron tayong tawag nito. Ito. So mabango talaga ito mga loves, promise. Look, nagbukal na siya. Hinaan natin. Oh, hinaan natin. So kanina mga loves, habang umubalik dito si Tami, no, meron akong inaway ko siya mga loves. Inaway ko siya kasi hindi naman sobrang away. Tinawagan ko siya habang nagdadrive siya patungong trabaho. Kasi po, usually hindi ako tumatawag sa kanya kapag nagdadrive yan siya patungong trabaho. Hindi ko siya talaga dinidisturbo. Maghintay lang ako talaga sa tawag niya. So yun. Pero kaninang umaga, tinawagan ko talaga siya. Dahil sa nakita ko sa sa pantalon niya. Gusto ko lang siyang awayan. Alam ko naman na walang iba. Pero gusto ko lang talagang makita yung reaksyon niya ba. Gusto kong marinig sa bibig niya yung reaksyon niya. Yung ganon. Kasi po, kaninang umaga, meron akong video niyan. Bumalik siya dito kasi naiwan yung wallet. Kung na-video ko yun, meron akong nakitang sa kanya. Sa likod niya dito, sa jeans na suot niya. Meron akong nakitang buhok. I don't know kung akin ba yun, gray hair, kasi marami talaga akong gray hair mga loves. I don't know, pero parang siyang blondie ba? Kaya inaway ko siya mga loves. Hindi man talaga yung inaway, parang sabihin mo sa akin ha, sabihin mo sa akin ha kung kung meron kang iba, sabi ko. Sabihin mo. And then binaliktad ko siya nung sinabihan ko siya, kagabi sabi mo 10 o'clock, and then 12 o'clock na, ganun sinabihan ko. Pero mga loves, alam ko sa puso ko na wala. Pero gusto ko lang talaga marinig yung bibig niya. Kung anong sasabihin niya, kung anong reaksyon niya. Sabi ko, sino, saan yung galing buhok na yan? Sabi ko. Sabi na, what are you talking about? Sabi, kanina, nung pagbalik mo dito, may buhok. Hindi man yan sa akin. Inusisa ko talaga sa sa ilaw. Sabi ko, hindi ko siya inusisa. Hindi ko siya inusisa mga loves. Sabi ko, inusisa ko talaga siya sa ilaw. Anong nangyari? Sino yung buhok na yan? Hindi yun akin. Pero hindi talaga ako sure kasi tinapon ko sa labas after nakita ko. Gusto ko lang talagang marinig mga loves. Kasi paminsan, yung parang yung buhay namin ni Tami, wala kaming away ba? Hindi maningon na magaling kapag maganda kapag may away. Kanang gusto kong marinig sa bibig niya mga loves na,
I'm not doing anything, lalala, gano'n lang. Yung parang mahal kita, gano'n. Gusto ko, yun lang talaga yung gusto ko mga loves. Yun lang, as a woman, no, as a wife, gusto ko lang talaga marinig. Kasi paminsan, no, yung buhay namin is boring. Nandun siya sa cellphone, ako din busy ako sa aking cellphone. Yun know, yung gano'n ba? Sabi pa niya, seriously, I'm so busy yesterday and you think na gano'n yung ginagawa ko, sabi. Sige, who knows? Sabi mo, 10 o'clock, andin ngayon, 12 o'clock ka, tinawagan kita, sabi mo na ano, kalalabas mo lang 12 o'clock. Yun, sabi ko sa kanya. Sabi niya sa akin, hindi ko man sinabi sa iyo na 10 o'clock. Okay, sabi ko sa kanya, kapag ano ha, kapag meron ha, sabihin mo sa akin. Sabi ko, sabihin mo sa akin. Go ahead, do it. Oh, diba? Sabi niya, Han, you think I'm gonna do that? I can't even move. Hindi nakakatawa, pero sabi niya sa akin, hindi nga ako makagalaw. Nahirapan na nga akong gumalaw dito. Kasi yung likod niya sobrang sakit ba. Trabaho pa rin siya ng trabaho. Sabi ko, okay. But kung meron talaga di, sabihin mo sa akin ha. And then go ahead, keep doing it. I will let you do it. Pero mawala ako. Sabi ko, wala ako dito. Pabayaan kita. Sabi ko. Sabi pa niya, I love you honey, but I'm not doing anything. Sabi pa niya. Sabi ko, I love you too. Tell me if you're tired, sabi ko. Sabihin mo sa akin kung pagod na ka na sa akin. And then after that, ang sarap ng salmonite talaga. Ang pinaka ano sa akin is ano, yung drama-drama ko. You don't love anymore mo. Ang sarap. Simple lang mga loves. Meron akong cucumber, hold on. Mag-ano tayo. Ang dami ko pang cucumber doon. Ihatid namin yan sa ano. Hindi ko alam, masisira ba yan? Basta kahit kung hindi kami makapunta sa ano, ibigay ko yan sa ano. Kung may makipagkita sa akin bukas. Sarap. Cucumber lang. Sarap. Ibang sarap yung salmonite. Alam nyo ba, pangarap kong magkabahay kubo? Alam nyo, simple. Pangarap ko talagang magkabahay kubo. Yung bahay na pinatayo ko. Nagde-debate ang naisip ko. Gusto kong magpagawa ng kusina. Sarap ng bahay na bahay kubo. Kawayan ba? Pero ang hirap, hindi ko alam kung maraming kawayan doon sa bukid. Kung saan doon probinsya namin. Yun ang hindi ko alam. Pagawan ko sana siya ng mga labs ng ano. Ewan ko na ano ako sa bahay kubo. Parang na-focus ako. Gusto ko sanang gawa ng extension yung harap ng bahay. Gawin ko siyang parang porch lang ba. May ano, andin simento ang sahig. Andin open siya pero may bubong. Pero, ang palagi kong na-imagine bahay kubo. Andin may kusina, kahoy. Ganun talaga mga labs. Promise. Gusto ko talagang gawin. Kaso may bahay kubo daw doon mabibili. Sa ano? Patungong Butuan, manata yun. San France. Hindi ko alam kung mag-deliver sila sa patungo doon sa probinsya namin. Uy, may taga ano ba dyan? May taga Butuan ba? Or may taga Tagbina, taga Tandag. Gusto ko bahay kubo. Ayaw ko ng ano mga labs, yung mga basta, gusto ko simple. Gusto ko pagdating doon, pag uwi ko, gusto ko yung bahay kubo is ano, yun yung doon ako magtambay, magluto-luto. Kung magpagawa pa ng bahay kubo mga labs, ano ba? Mahal ba? Yung bahay kubo ba na ikaw bibili ka ng kawayan, ipapanday mo lang. Yung ano lang siya, may kusina lang, and then kusina, and then upuan ang paligid. Yung parang puro upuan pero ang sa kabila kusina. Ganun ba? Yung open lang siya ba? Bahay kubo. Talagang gusto ko. Tambayo ng mga
Ano ba? Pamilya. Alam niyo, yung biyanan ko, kung ano yung ano ko sa kanya, yung parang kung ano yung kakainin ko, andin ipatikim ko sa kanya. Titikim talaga siya mga labs. Si Bianin is ano siya, yung parang okay lang sa kanya. Nagluto ako ng mga iba't ibang klaseng dried fish doon sa isang bahay, yung buhay pa siya. Alam yun, tumikim talaga siya mga labs. As in, sabi niya, okay siya. Kasi taga Puerto Rico siya mga labs. I think, yung ano siya ba, yung parang nakatikim na ata siya noon. Sa kanila yung bata pa siya.